We are back again guys. Ako'y magpapalit ng cylinder head cover gasket at yung spark plug tawag dito, choke seal. Ayan. Pwede tayong beta grade number 1. Bili tayo lang kayo mga boss. Subscribe. A few moments later. Kunin muna natin yung mga tools na gagamitin ko. Ayan. Ano yan? Recorder. Ay, naka-cover pa yung ating scan. Ang kompleto. Mga posing. Mga automotive. Ayan. Ngayon, tatanggalin na natin yung mas ignition cable. Ngayon, kita tumatagas na yung lang sa gilid. Wala nang falta. Tapos may langis na rin, no? Yee! Kakalangis. Kailangan natin ayusin yan. Falta natin ang seal. Boom! Parang ganang biyata niya. So one, boom! Gago! Ayun, kikita mo yung Beta Gray Gaming. Puta yan. Beta Gray Gaming yan. Takpan muna natin. Malagyan ng alikabok. 5 hours later. Yeah, Beta Gray. Ano, Beta Gray yan, oh. Kapal. Tangin na. Ay mga boss, natanggal na natin yung isa. Pakahirap tanggalin. Tigas. Mga boss, tanggal na, oh. Hirap tanggalin. Nagkanda sira-sira na. Pero ngayon wala namang issue to. Ayan. Tanggal ko na. Lilinisin ko na lang. Pakadumi. Time to clean. Ay, baka magasgas.
Ay, paano? Paano? Lagyan natin ng grasa. Civic on the beat. Baka maka-copyright. Ito yun ha. Ayan mga boss.
Palagay na natin ng tawag dito. Dito sa bag cover. Fresh na fresh. Oh, my boy. Beta green tea. Tahan ang gamang ilagay na beta green. One fourth yan ha, 1/3 yan. Tinignan mo naman mga spot plug mo, malinis, walang linis. Wala ako panlinis eh. Ha? Wala kang gasolina, sausaw mo lang. Wala eh. Bukas na naman ulit. Huwag mo nang paanda rin ha, bukas mo na paanda rin ha, kaya basa pa yung silikon. Patuyuin